Mamang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lenguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ito, uh, Nadala na ni Annaline ang lolo Pepe niya sa hospital at maililigtas kaya siya ni Annalyn sa gagawin nilang operasyon. Magandang araw at eto na no nga tayo sa ating pinakaabangang tagpo sa abot kamay na pangarap. Welcome to my channel. Please don't forget to like, comment and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. Samantala na buhayan ng loob si Annalyn na makupirma niya na ito ang lolo Pepe niya. Nilapitan niya ito agad at agad niya itong pinulsuan. Tinanong ni Doc Lindon si Annalyn kung anong kalagayan ni Don Pepe at sinabi ni Annalyn na buhay siya do. at nagmadali si Annalyn na tawagan ang tatay Robert niya at tita Diesel niya. Agad naman sinagot ni Robert ang tawag ni Annalyn. Sabi ni Annalyn, hello tay, awang umiiyak to. At tinanong ni Robert si Annalyn kung bakit ito umiiyak. Sabi ni Annalyn kay Robert, tay, nakita ko na po si Lolo, nahulog po siya sa bangin. Naikinabigla naman ni Giselle at Robert at napasabing ano? Sabi ni Annalyn, pero tayo buhay po siya at dadalhin na namin siya sa East Ridge. Kaya pagkarinig ni Giselle ng East Ridge, ay agad itong nag-aya, natara na sa East Ridge. Kaya nagmadali silang pumunta doon kasunod ang mga pulis. Samantala, si Annalyn naman ay sumamas na sa ambulance para samaan ang lolo pepe niya papuntang East Ridge at kasunod naman si Doc Lindon. Samantala, habang si Zoe at Moira naman ay magkausap sa bahay nila at nasabi na ni Zoe kay Moira na wala na ang lolo pepe niya dahil nahulog ito sa bangin. Hawak-hawak ni Moira ang kamay ni Zoe at sinabi, tama din na nahulog na sa bangin ang matandang yon. Pero sinisisi ni Zoe ang sariling niya dahil aksidente ang nangyari. Galit na sinabi ni Moira at bigla itong tumayo, at sinabing, ganon din naman yon. O hindi nangyari yon, edi eh na pinahamak na tayo ng lolo mo. Hinanap ni Moira ang cellphone na nakuha niya. Sabi ni Zoe, wala na, tinapong ko na. Sabi ni Moira, mabuti naman. Hindi ka kasi nag-iisip, bakit mo kasi tinuluan tumakas ang lolo mo? Tingnan mo ang nangyari, he betrayed you. Galit naman na sinabi ni Zoe na tama na. Tumigil ka na mami sa kakasisi mo sa akin. Oo na, kasalanan ko na. Naawa lang naman kasi ako sa kanya kasi matanda na siya, at sinabi niya na ako pa rin naman niya ako. Sabi ni Moira, naniwala ka naman. Alam naman niya na hindi kanya tunay na ako, diba? Wala na siyang pakialam sa'yo. Hindi ka dapat naaawa sa kanya. Dapat naaawa ka sa sarili mo at sa akin, kapag nakulong tayo. Pinaiiral mo kasi lagi ang puso mo. Galit na galit si Moira ay Zoe dahil tiraydor niya ito sa pagpatakas niya sa lolo Pepe niya. Ngayon ay ikaw naman ang tiraydor ng lolo mo. Ipanalangin na lang natin na hindi na mabubuhay ang lolo mo sa pagkahulog niya sa bangin kung hindi tayo ang patay habang si Zoe naman ay walang magawa kundi ang umiya. Maya-maya ay sinabihan ni Moira si Zoe na tawagan niya ang Daddy Robert niya at makibalita siya kung ano na ang nangyari sa ginawang operasyon ng mga pulis at kung meron ang nakakaalam sa mga pangyayari sa lolo niya. Habang sila Robert at Giselle naman ay nasa sasakyan at papunta na ng East Ridge nang matanggap nila ang tawag ni Zoe. Sabi ni Zoe, Hello Dad, tapos na po, may balita na po ba kay lolo? Ano pong nangyari sa operasyon ng mga pulis? Nakita na pa po si Lolo? Habang nakikinig naman si Moira sa usapan nila, sabi ni Robert kay Zoe, Oh Zoe, bakit ngayon ka lang tumawag? Saan ka ba nagpupunta? Hindi na rescue ng mga pulis ang lolo mo, pero may magandang balita na ipinagtaka naman ni Zoe. Sabi ni Robert, Zoe, nakita na ang lolo mo at papunta kami sa East Ridge. Buhay pa siya. Napa oh my god naman si Zoe at napatrin sa mami Moira niya nang marinig ang sinabi ng daddy Robert niya. Buhay si lolo. Habang nakatingin si Zoe kay Moira, sabi ni Zoe, sige po dad, pupunta po ako ngayon dyan sa Ace Ridge. Sabi ni Robert, sige, ihintay na iintayin ka namin dito, at saka ibinaba ang tawag. Nag-alala bigla si Moira at Zoe, dahil pag nagkataon na mabuhay ang lolo niya, ay magiging katapusan na nila ito. Sasambulat ang mga sikretong tinatago nila, at ang lahat na ginawa nila kay Don Pepe. Sabi ni Moira, akala ko ba mataas yung bangin, bakit nabuhay pa ang lolo mo? Sabi ni Zoe, oo mataas yung bangin at hindi mabubuhay kapag nahulog ka doon. Paano yan kapag nabuhay ang lolo mo, katapusan na natin at makukulong na tayo? Pinanong ni Moira si Zoe, diba doktor ka? So, ano ang magiging lagay ng lolo mo? Mabubuhay pa kaya siya? Sabi ni Zoe, in my assessment, wala. Hindi siya pwede mag-survive sa surgical table. his a very slim chance of survival. Napaisip naman si Moira at sinabi niya kay hey, Zoe na kailangan natin puntahan ang lolo mo para malaman natin ang kalagayan niya kung mabubuhay pa siya o hindi. Para makasigurado tayo at dali-dali silang umalis papuntang East Ridge. Samantala, dinala na si Lolo Pepe sa emergency ng East Ridge. Nagihintay na dito si Carlos. Pinag-uusapan ni Annalyn at Carlos ang gagawin kay Lolo Pepe. Nagtatalo sila tungkol sa procedure na dapat nilang gawin para sa ikaliligtas ng lolo niya. Alam ni Carlos na maliligtas si Don Pepe sa prosedyo na sinasabi ni Annalyn, kaya nagsabi pa siya ng iba. Napansin Don Lin, Doc Lin Don ang pagtatalo ng dalawa. Maya-maya ay dumating na rin sila RJ at Giselle. Nang nakita ni Giselle ang papa niya ay iyak ito ng iyak. Hindi ko mapapatawad ang gumawa nito sa iyo papa. Pagbabayaran nila ang ginawa nila sa iyo. Sisiguraduhin ko na makukulong sila. Habang si Carlos naman ay nakatingin lang kay Giselle at nakikinig. Alam niya na kapag nagkamalay si Don Pepe, ay damay siya sa mga kasinungalingan nila na alam na ni Don Pepe na siya ang tunay na ama ni Zoe. Kaya ikinababahala niya ito na malaman na din ni Lynette ang tinatago niyang sikreto. Sa kabilang banda naman ay ito na ang araw ng operasyon ni Don Pepe. Sina Carlos, Don Crindon at Annalyn ang mag -opera kay Don Pepe. Tinanong ni Carlos si Annalyn dahil nangyari na ito dati sa ninong niya noon. Annalyn, okay ka lang ba? Kaya mo ba? Ganon din si Lyndon Sheng question do. mo si Sir Pepe, kaya mo ba? Habang nagaganap ang operasyon, dumating naman si Ramoyra at Zoe para alamin at makibalita kung ano na ang kalagayan ni Don Pepe. Nalaman nila Robert at Giselle na nasa islits na si Moira at Zoe, kaya agad nila itong hinanap at nang makita ni Robert si Moira, ay galit nitong hinawakan ng braso niya at pilit pinapaamin na kasabwat siya ni Balahadja. Sabi ni Robert kay Moira, hayop ka Moira, alam kong kasabwat ka ni Balahadja. Habang si Zoe naman ay inaawat niya ang daddy Robert niya. Sabi ni Moira, hindi ko magagawa ang binibintang mo sa akin Robert. Andito ako para makibalita at damayang kayo. Hindi na lulusot ang maanga ni Moira kay Giselle. Dahil hindi na naniniwala si Giselle kay Moira at sinabihan niya ito ang kapal naman ang mukha mo na pupunta dito. Oras na malaman ko na may kinalaman ka sa sa papa. Ipakukulong ko kayo at alam ko kung bakit ka pumunta dito ay para makadalita kung patay na ang papa. Sinasabi ko sa inyo na makakaligtas si Papa, at pag nagkamalay siya, at malalaman na namin kung sino ang mastermind, ang lahat ng ito ay sisiguraduhin ko makukulong kayo habang buhay na ikinabahala naman ni Zoe. Samantala sa patuloy naman na operasyon nilakasan ni anolin ang loob niya, sinabi niya sa sarili niya na kailangan kong maging matapang para sa yulo. Lalabanan ko yung takot ko na nararamdaman dahil hinding hindi ka matutugad kay Ninong Romel. Abang si Carlos naman ay galit na nakatingin kay Annalyn dahil isa din siya, sa ayong mabuhay si Don Pepe, dahil alam na nang matanda ang sikreto nila ni Zoe, na siya ang tunay na ama nito, at kapag nalaman nila ang lahat ay masisira sila ni Zoe, at masisira din ang tiwala sa kanya ni Lynette. Magiging matagumpay kaya ang operasyon ni Annalyn sa Lolo Pepe niya? Yan ang ating pakaabangan dito ng sa kamay na pangarap. Huwag bibitiw at huwag kalimutan magsubscribe. subscribe Maraming salamat po and God bless.